Habang nadadagdagan ng ating edad, nababawasan ang pinaka-moisture ng ating kutis. Kumuha lamang ako ng 1 tablespoon po ng aloe vera gel. At pagkalagay-lagay ko nito, kumuha pa po ako ng sangkap na kakailanganin, ang pinaka-coconut oil. Naglagay lang ako dito ng kaunti lamang po. Pagkatapos, halu-haluin lamang itong mabuti para mas makita ang tamang texture at yung mala-creamy din ang datingan nito. Cream din talaga ang itsura ng ating gagawin. At heto nga ang simpleng paraan para panatilihing moisture, smooth at napakalambot sa ating kutis. Binabalik nito sa sigla ang ating balat na pinoprotektahan din na panatilihing moisture at hydrated. At pagkatapos, nagkatas din ako dito ng cucumber o yung pinaka-pipino kasama ang pinakabalat nito. Kunin yung malatubig at katas nito. Naglagay lang ako dito ng kaunti lamang po, tansya lang ang aking paggamit. Dahil sa paglalagay po nito, hindi rin po maganda pag sobrang dami dahil hindi magbabalance yung malakrim natin, magdadatingan din talagang parang tubig. Kaya po dito sa aking ginawa, tinansya ko yung paglalagay ng pinakakatas ng cucumber para mas tama ang texture at cream pa rin po ang itsura nito. Kumuha lamang din ako ng maliit na paglalagyan, kahit ano po'y nakadepende na rin sa atin. At idinirekta ko na rin sinalin, pwedeng-pwede po gamitin umaga, tanghali, gabi, pananatilihin itong hydrated at moisture. Dahil ang pipino, aloe vera, napakaganda nito sa kutis kasama ng coconut, pinapanatiling moisture ang ating kutis. Sobrang lambot, napakakinang, flawless, ang kinis din talaga ng itsura nito lalo sa ating mga balat. Dahil pag nagdadry ang ating kutis, maganda ito gamitin na pinapanatiling moisture, napakakinis sa ating balat. Napakasimpleng paraan, gamit lamang itong ating ginawa na pinoprotektahan ng ating balat na maiiwasan ang pagka-dryness at hindi natin gusto sa ating kutis. Thanks for watching guys! Bye!